another vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa Manila Bay guys, and i-check natin kung ano na nga ba yung lagay ng Dolomite na nilagay nila dito, kung nandun pa rin ba or na-wash out na ba ng tubig. So tara guys, puntahan natin and i-check natin. And this is the latest update about the Dolomite project na tinambak dito sa Manila Bay guys. As you can see, doon sa dulo is medyo grayish na yung kulay ng buhangin, but still dito sa harap is maganda pa naman, puti yung buhangin. And in progress pa itong project na to guys. Makikita mo may mga truck pa na naghahakot ng mga buhangin, and meron pang mga barge doon na nagdadala ng mga buhangin. And we'll see kung ano pa nga ba ang susunod na magaganap sa project na to dito sa Manila Baywalk. So sa tabi lang nito guys ng US Embassy. So ito yung US Embassy guys. And this one is Ermita Center building. Ito yung building dati guys, ang dati kong company. Guys. Since tapos ka na ko yung i-update guys sa Dolomite guys, kung ano na nga ba yung nangyari sa Dolomite, tara guys at samahan nyo na lang ko mag-jogging dito sa Baywalk. So tara guys, takbo tayo. So this is Diamond Hotel guys, and sa likod nun is Land Bank of the Philippines. And this one is Ramon Magsaysay Center. So pag mga ganitong oras guys, afternoon and early morning, ang daming nag-exercise dito sa Baywalk, lalo na sa mga katulad ko, mga marino, mga seafarer guys. Ito yung pinaka-accessible na way na place para mag-exercise, kasi mostly ng mga boarding house or mga dormitory ng mga seafarers is nandito lang na area sa Malate and Ermita area. So ito yung pinakamalapit destination sa kanila guys para mag-exercise, mag-jogging while nagpe-prepare para sa mga medical examination nila. So hindi pa rin tapos yung project dito sa Manila Bay guys. Makikita nyo guys, hindi pa rin pwedeng lumapit doon na area. So dito guys is may mga harang. So yung mga tao guys na gustong mamasyal dito is hanggang dito lang. Kasi ang dami pa nilang kinakabit na kung tawagin ay vegan tiles. So yan yung tinatawag nila guys na na vegan tiles daw. So yan guys, yung under construction pa rin yung Manila Bay guys. So hindi pa tapos yung project na to. So makikita nyo guys is may mga heavy equipment pa dito, and yung laman ng mga sako na yan guys is mga buhangin. So ito yung Manila Bay guys. So sa harap lang nito is Raha Sulaiman Park. So ito yung Raha Sulaiman Park guys. Yan. So pupuntahan natin yung Raha Sulaiman Park guys. Tingnan natin kung ano nga ba meron doon. So ako ngayon guys sa harap ng Raha Sulaiman Park, and isa sa famous na kainan dito guys is Aristocrat dito sa Manila. So yan yung Aristocrat guys. And at the back of Aristocrat is Grand Boulevard Hotel. So Grand Boulevard Hotel guys, matagal na siya na hindi nag-ooperate. Sarado na siya. And may mga ghost stories din doon guys. Sabi nila diyan daw nagpapakita yung yung anak ni Visconde, yung sa Visconde Massacre guys. So may mga ghost daw diyan, white lady na nagpapakita. Guys, pag natapos itong Manila Baywalk project guys is I think sobrang ganda nito guys, kasi dito pa lang guys sa labas, hindi pa ako nakapasok doon sa loob kasi may harang. So sobrang linis na dito guys. Unlike before, ang dami-daming mga nagtitinda dito, ang daming mga kalat.
So ngayon guys, sobrang linis and napakaaliwalas ng place guys. So ang sarap maglakad, ang sarap mag-exercise dito, ang sarap mag-jogging. Ngayon guys, it's 6:30 ng gabi and makikita nyo guys, nagbi-build up na yung traffic dito along Rojas Boulevard. So yan guys, kasi rush hour na. Nandito na tayo sa pinakadulo ng Manila Baywalk guys, and dito sa dulo guys is Manila Yacht Club. So nandito nakatali yung mga yate ng mga rich and famous dito sa Philippines. And this is the main entrance of Manila Yacht Club. This is Quirino Avenue. And narating ko ng CCP or Cultural Center of the Philippines. And ngayon guys, nandito na ako sa Harbor Square. So may mga kainan dito sa Harbor Square guys. May mga kainan dito. So sarap din magtambay dito. Kita mo yung mga buildings along Rojas Boulevard. So since napagod ako kaka-tour and jogging dito sa Manila Bay, so for now guys, maghahanap ako ng place na makakainan for my dinner. So guys, since nagutom ako, kaka-jogging doon sa Manila Bay. So magdi-dinner na muna ako dito since malapit na yung Robinsons Manila. So magdi-dinner ako dito sa Popeyes guys. So tikman natin guys kung ano nga ba yung food ng Popeyes. Kasi ang bago lang sila sa Philippines guys. Yung first branch nila sa Pasig around a year ago. So nagsasabi guys na yung chicken daw nila is similar daw sa Jollibee. And yung spaghetti nila is ganoon din. So tikman natin guys kung totoo nga ba yung sinasabi ng ibang mga food vlogger na yung Popeyes chicken is nakawig dun sa lasa ng chicken joy ng Jollibee. So nag-order ako guys nitong C7. So C7 guys is 149 pesos. Spaghetti, tapos may chicken, and itong biscuit nila guys. So biscuit nila is heart shape yung biscuit nila since Valentine's. So try na natin guys.
spaghetti nila guys. Tapos yung yung pasta guys, hindi al dente yung pasta. Hindi katulad sa Jollibee guys na sobrang lambot ng pasta. So ito guys, masarap. Kaso lang serving size maybe mas konti yung serving nila ng spaghetti. And then yung chicken nila is mas maliit sa Jollibee. But we'll try it. Wow, masarap. Masarap yung chicken nila guys. Juicy, crispy yung balat. Yung breadings masarap. Similar nga siya guys sa Chicken Joy ng Jollibee yung lasa niya. Pero I'm not a fan of the Chicken Joy. So sinabi ko na before na pag chicken mas prefer ko yung McDo. And ito guys, feeling ko mas masarap compare sa Jollibee. Wow. And yung spaghetti nila guys is Filipino style. Matamis yung sauce. And i-try naman natin itong biscuit nila kung ano ba yung lasa nitong biscuit. So may binigay sila dito guys na honey. Itong honey guys. So ito, try natin kung wala pang honey, kung anong lasa nito. Napaka-basic ng lasa. So wala bread siya na parang walang lasa. So malalasahan mo lang is yung butter. So i-try natin na lagyan itong honey. So kung ilagyan siya nitong honey guys, lasang pancake. Wow, masarap. Kung bread lang guys, hindi mo lagyan itong honey na binigay nila. So lang siya, napaka-basic ng lasa, parang tinapay, parang pandesal. But lalasahan mo lang is yung butter. Pero kapag lagyan na siya guys ng itong honey na binigay nila is naglasang siya, pancake. Kasi itong honey guys na binigay nila is parang maple syrup. So tatapusin ko lang itong dinner ko guys dito sa Popeyes. And hope nag-enjoy ko yun sa Manila Bay tour ko. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, please do subscribe. And shoutout nga pala kay Aladino Dili at sa asawa niya na parating nanonood ng vlog ko. Inaabangan nila yung vlog ko. And sa lahat ng mga kaibigan ko and families na nanonood ng vlog ko. So this is Next Destination. Once again, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye. Thank you for watching my vlog.